my channel. For today's topic, tuturuan ko naman kayo kung paano ko ginagawa yung mga crop photos na ginagamit ko para sa aking YouTube thumbnail. But before that, please click the subscribe and bell button para notified ka sa lahat ng mga video tutorials na ina-upload ko. So for today's tutorial, ang gagamitin natin is yung phone. So mag-e-edit tayo ng ating photo gamit ang inyong cellphone. So ito yung pinaka-screen ng aking phone. So i-download muna natin sa Play Store yung aking Pics Art Editor. Ito yung ginagamit ko pag nagka-crop ako ng photo sa thumbnail. And then, ayan yung logo niya, yung letter P. So install nyo lang siya sa phone. And then, once na ma-install, open nyo lang siya. So, ayan yung pinaka-login niya. Pili na lang kayo kung Google or Facebook. Pero ako madalas kasi Google account ang ginagamit ko. So, ayan, may mga advertisement nga pala si PixArt. Pwede nyong i-click yung X sa taas. So, ito yung pinaka-homepage niya. So, pag magsa-start ka na, i-click mo lang yung all photos para mapunta ka dun sa pinaka-gallery ng phone mo. Kasi dun mo kukunin yung picture na i-edit mo. So, for example, etong picture na to. So, sa baba, ayan yung mga tools na kailangan mo. So, i-click mo lang yung scissor para magte-trace tayo. Tatanggalin natin yung pinaka-background ng picture. So, mag-start na tayong mag-trace. Yan. At ang tatanggalin natin dito is yung pinaka-background ng inyong picture. So, ititira natin yung mismong picture mo lang. So, click mo lang yung arrow na nasa right side sa taas. So, yung naka-highlight na pula, ayan yung dapat na maiiwan. So, meron kang tools sa baba, isang eraser, isang pen, at isang yung parang mata. So, kapag i-highlight mo siya, yan, yung pen yung gagamitin mo. Tapos, pwede mo na siyang i-view ng ganyan. I-click mo lang yung eye. Then, kung tatanggalin mo yung mga excess pa na nakikita sa background, i-click mo uli yung eraser. So, ayan. Tatanggalin natin siya. Pwede mo palang i-zoom yung picture mo para mas kitang-kita mo yung pinaka-line na matitira. So, para pulido din yung kalalabasan ng picture mo. So, wala talagang makikitang nakasingit na background. So, i-zoom mo lang yung picture mo para mas madali sa'yo na tanggalin yung mga excess na lines. Ako kasi mas madali sa akin yung ganyan, yung zino-zoom ko para mas kitang-kita ko kung ano yung natanggal ko or yung kung halimbawa may na-crop ba ako na damit na hindi dapat. So, yun, makikita mo siya. So, diba? Kitang-kita siya pag zino-zoom mo. Bibilisan ko yung pagkakat. Basta pag ililipat nyo lang siya or gusto nyo makita yung pinakani niya, click nyo lang yung eye, yung mata na nasa baba, katabi ng eraser yun. Para ma-view nyo siya ng ganyan. Okay, so we're done. I-click mo lang yung save sa taas. And lalagyan na natin siya ng border. So, may feature din to na pwede mo kapalan or nipisan yung border mo. And then, pwede mo rin siyang palitan ng color kung ano yung mas prefer mo. Maraming choices yan. So, once done ka na, click mo lang yung check sa taas. So, yan yung finished product and then click mo lang yung save.
gallery para makita mo siya sa gallery mo. So, pag-check mo sa gallery mo, ayan, we're done! So that's all, and thank you for watching. I hope may natutunan uli kayo sa aking video tutorials. At kung meron kayong mga questions and topic na gusto nyong gawan ko ng video tutorials, mag-leave lang kayo ng inyong message sa comment section down below. Again, thank you for watching and God bless you!